Sumba Island sa Indonesia, niyanig ng magkasunod na lindol. Taiwan, posibleng direktang tamaan ng Super Typhoon Kongray. Japan, China at Korea naghahanda na rin sa inaasahang pananalasan ng bagyo. Ako po si Mariel Soriano, ang inyong magiging tagapagbalita ngayong umagang ito. Sa detalye ng mga balita. Mahigit na 1,200 na ang namamatay sa pananalasan ng lindol at tsunami sa Sulawesi, Indonesia. Ito ang ipinahayag ng mga awtoridad habang problema pa rin ngayon ng mga pulis ang mga kaso ng pagnanakaw o looting ng mga survivors na sinasamantala ang kaguluhan. May mga reports ukol sa pagpapaputok ng mga pulis ng warning shots at tear gas sa mga taong nagnanakaw sa mga shops sa Palu City, isa sa mga coastal city na sinalanta ng 7.5 magnitude quake at tsunami. Ayon naman sa United Nations, nasa 200,000 katao na sa Indonesia ang nangangailangan ng agarang tulong. Libo-libo sa mga ito ay mga bata. Problema ngayon ng maraming survivors ang gutom at uhaw, at nauubos na rin ang supply ng pagkain at malinis na inuming tubig. Napupuno na rin ang mga ospital ng mga nasugatan sa lindol at tsunami. Ayon pa sa pulisya, hindi nila pinigilan noong una ang mga desperadong survivors na kumuha ng pagkain at tubig sa mga nakasarang shops. Subalit 35 katao na ang kanilang inaresto dahil sa pagnanakaw, hindi lamang ng pagkain kundi maging ng mga computer at cash. Ilang araw matapos salantain ng lindol at tsunami ang lungsod ng Palu sa Indonesian island ng Sulawesi, patuloy ang nararamdaman ng mga aftershocks. Marami pa ring residente ang walang supply ng kuryente at kinakapos na ng pagkain. Kinukulang na rin ng mga gamot at maging mga heavy equipment ang mga rescuers na nagsisikap na mailigtas ang mga biktimang na-trap sa mga gumuhong gusali. Kaugnay nito, pinayagan na ni Indonesian President Joko Widodo ang mga pagpasok ng mga international aid agencies at NGOs para tumulong sa rescue operations at pagkakaloob ng relief. Daan-daang katao ang pinaniniwalaang natabunan ng putik sa mga lugar na sinalanta ng lindol at tsunami. Sa ipinakitang footage ng Indonesian TV, makikita ang mga babae, mga bata, at mga sanggol na umiiyak at sumisigaw ng tulong. Ilan sa kanila ay 3 araw nang hindi kumakain. Mamadaliin naman na ang paglilibing sa mga nasawi sa pananalasan ng lindol at tsunami sa Sulawesi, Indonesia. Ayon sa hepe ng Indonesian National Police Medic Department, kailangan ng ilibing ang mga na-recover na bangkay para maiwasan ang pagkalat ng sakit sa lugar. Aniya, kapag hindi agad nakuha ang kanilang mga kamag-anak, ang mga bangkay, maoobliga silang ilibing na ang mga ito. Sisanya yang sudah kita periksa postmortem, tapi belum teridentifikasi itu langsung dimakamkan. Ini untuk mencegah bau busuk menyebar di seluruh wilayah di sini yang akan mengganggu kepentingan publik, itu pertama. Kedua juga untuk mencegah terjadinya wabah penyakit. Kita tahu bahwa pembusukan jenazah ini akan membawa dampak penyebaran bakteri yang luar biasa. Ya. Oleh karena itu, hari ini sudah diambil kebijakan bahwa semua jenazah yang sudah dilakukan pemeriksaan postmortem dimakamkan semua. Baik dimakamkan oleh keluarga maupun dimakamkan secara massal di pemakaman oleh Pemda. Jadi hari ini selesai semua. Niyanig na magkasunod na lindol ang Sumba Island sa Indonesia. Nagtakbuhan sa mga kalsada ang mga residente sa southern coast
ng Sumba Island matapos yanigi ng dalawang magkasunod na lindol. Ayon sa United States Geological Survey, isang shallow at moderately strong na lindol na may lakas na magnitude 5.9 ang yumanig sa isla. Pagkatapos ng 15 minuto, muling niyanig ng lindol na may lakas na magnitude 6.0 ang lugar. Ang Sumba Island ay may populasyon na 750,000 katao. Wala namang naiulat na malaking pinsala sa magkasunod na pagyanig. Posibleng direktang tamaan ng Super Typhoon Kongre ang Taiwan. Inaasahan sa Biyernes ay nasa bisinidad na o vicinity na ng Taiwan ang bagyo. Dala ang malalakas na hangin at ulan na makaapekto naman sa northern at eastern areas ng bansa. Bagamat mas malaki ang posibilidad na lumihis ang bagyo patungo ng Ryukyu Island sa Japan. Napakalaki umano ng posibilidad na dumiretso ito sa Taiwan. Ayon sa Central Weather Bureau, kapag nagtuloy-tuloy ang westerly path na tinatahak ng bagyo, direkta itong tatama sa kalupaan ng Taiwan. Una rito, lalong lumakas ang bagyo at naabot na ang Super Typhoon category matapos umabot sa 150 miles per hour ang lakas nito. Dahil dito, nakaalerto na ngayon ang Japan, Taiwan, China at Korea na posibleng salantain ng bagyo. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition makalipas ang ilang paalala. Join the EBC Family Fun Run November 4, 2018 at the Ciudad de Victoria Complex, Bulacan. Choose from race categories: 1.062 kilometer, 2.5 kilometers, 5 kilometers, and 9.55 kilometers. Registration is ongoing. For more details, log on to www.eaglenews.ph/EBC Fun Run or call 784-7450, local 1162. You may also visit www.facebook.com/EBC Fun Run. EBC Family Fun Run! Nagbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Hindi pa rin nakakamit ng Catalonia ang pagiging isang republika makalipas ang isang taon mula nang magsagawa sila ng referendum. Matapos ang isang taon mula nang isagawa ang controversial independence referendum, namamalagi lamang watak-watak ang mga mamamayan ng Catalonia. Matapos ideklara ng Spanish government na iligal ang isinagawang referendum, lalo pang dumami ang mga nagaganap na protesta. Dumagsari ng mga aktivista sa Barcelona para kondenahin naman ang pagkakakulong ng mga personalidad na nanguna sa referendum at nahaharap sa kaso. Hinihiling din ng mga ito sa separatist government na i-pressure ang national authorities para iurong ang kaso laban sa kanilang mga leader. I think it is time for Catalonia to carry out an act of disobedience against the state. Because if we always try to obey the state, if we accept their judgments and punishments, we will not progress much. Nabalot ng tensyon ang protesta sa anibersaryo ng referendum secession sa Catalonia sa Spain. Libo-libong Catalan protesters ang nagtipon-tipon para i-pressure ang separatist government sa kanilang rehiyon, kung saan hinarangan ang mga railway at nakipagbuno ang mga ito sa mga pulis. Ayon sa municipal police, 180,000 na protesters ang dumagsa sa Barcelona, bit-bit ang mga banner na may nakasulat na October 1, No Forgetting, No Forgiving. Ito'y upang igiit ang kanilang independensya sa pamamagitan ng isang demonstrasyon na tinawag na Influential Civic Association. Pero sa pagtatapos ng demonstrasyon, nagpang-abot na ang mga protesters at ang mga pulis. Makikita sa video na may takip pang panyo ang mukha ng ilang protesters na nambabato sa mga pulis. Samantala, una nang pinagbibitiw ng mga protesters ang kanilang regional president na si Kim Tora, isang independent supporter na inakusahan nilang bigong makapanindigan para sa Spanish state.
Pinalitan naman ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe ang kanyang defense minister sa panibagong cabinet reshuffle. Inanunsyo naman ni Chief Cabinet Secretary Yoshihide Suga na na-reappoint sa pwesto ang lineup ng bagong gabinete. Kasama sa mga ni-reappoint ay sina Finance Minister Taro Aso at Foreign Minister Taro Kono. Samantala, sinabi ni Abe na ipinatupad niya ang cabinet reshuffle para magkaroon ng malakas na pagsisimula sa pagtatatag ng isang bagong nasyon. Anya, hangad niyang mapanatili ang framework ng kanyang government management sa isang matatag na paraan. Nangyari ang reshuffle kasunod ng muling pagkakahalal kay Abe bilang leader ng kanyang Liberal Democratic Party. Si Abe ay may tuturing ng Japan's longest-serving Prime Minister. Ang ASEAN Agricultural Summit 2018 ang magsisilbing susunod na hakbang para pagsamasamahin ang mga stakeholders mula sa iba't ibang agriculture ecosystem sa pagtalakay sa mga kasalukuyang development sa agriculture enterprises. Bagamat ang ASEAN ang ikinukonsiderang isa sa most productive agricultural baskets sa mundo at itinuturing na significant provider ng trabaho sa mga developing members ng ASEAN, namamalaging problema pa rin ang kahirapan sa rehiyon. Sinabi ni Joey Concepcion, chairman ng ASEAN BAC Philippines, isa sa maituturing ngayon bilang most challenging job ay ang agricultural sector. To move up. One would wonder, how do we balance the farmer and the consumer? The most challenging job today is actually to be the agriculture secretary. If prices are high, definitely it benefits the farmers at the expense of the consumers. And of course, if prices are low, it benefits the consumers. Again, how to achieve that balance is the biggest challenge. We all share that same issue of poverty, maybe except for Brunei. My good friend here, Robert Yap, Singapore, you don't have the same problem we have here. But the CMLV countries and the Philippines face that situation. And again, the source really is, how do we make this country and the other countries facing this challenge more inclusive? Many of our mentors in the advocacy of Go Negosyo trying to spur really helping our farmers. There are many models out there that have maybe proven some success, but determining the right model that would allow greater inclusivity and really propel the productivity in agriculture to move up is what we want to achieve. Kaugnay nito, inirekomenda ni Concepcion na makilahok ang mga nasa pribadong sektor para matulungang masolusyonan ang mga problema sa agri-sector sa Pilipinas. In the Philippines and in ASEAN, which we launched last year, the Philippines hosted, is how do we create prosperity for everyone, for every Filipino, for every ASEAN citizen. Prosperity cannot only be for the few. And focused on the sector that is the most challenging is the agri-sector. And basically, focusing on 3 M's: mentorship, money, and market. This is the area that we have to focus. Providing the best mentors out there to guide cooperatives. Again, agri is really the game changer. It is the solution to the biggest problem in this country, poverty. Should we allow importation of rice and sugar to force farmers to be more competitive? Should we have the NFA and the SRA involved in this balance of consumer and producer? Again,
it's proven that the private sector is the best in solving problems. And my recommendation is really to get greater private sector involvement in helping solve our agricultural problems, especially in the Philippines. I believe that the balance of self-sufficiency has to be achieved, but not to the extent of hurting our consumers. Abangan ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Federalismo. Maraming mga bansang mauunlad ang nasa ilalim ng sistemang federalismo gaya ng Switzerland, Germany, United States of America, Canada, at Australia. Sa federalismo na kanilang ginagamit, binago nila ang sistema para tumugma sa mga pangangailangan ng kanilang bansa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Nagbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Natagpuan ng mga otoridad ang labi ng isang lalaki sa loob ng isang eroplano na sumadsad at lumubog sa isang lagoon sa Pacific Island nito lamang nakalipas na mga araw. Palanding na sana ang Air New Guinea Boeing 737-800 sa Weno Airport sa Micronesia nang kinapos ito paglapag sa runway hanggang sa bumagsak na ito sa Chuuk Lagoon. Una rito ay sinabi ng nasabing airline na lahat ng 35 pasahero at 12 crew nito ay nakalikas na ng ligtas mula sa eroplano. Pero nang examinin ng US Navy divers ang lumubog na eroplano ay nadiskubre nila ang mga labi ng biktima. Ayon pa sa Micronesia government, 10 ang naitalang nasugatan at 4 naman sa mga ito ang malubha. Nakikipagtulungan naman ang Federated States of Micronesia sa mga opisyal ng Papua New Guinea sa Estados Unidos sa investigasyon sa nasabing plane crash. May mga Filipino dyan, no? May mga 300 drones ang pinalipad para sa 7 minutong dazzling performance sa Guangzhou, China. Ito ay bilang bahagi ng pagdiriwang sa National Day ng China at paggunita sa ika-40 anibersaryo ng pagbubukas ng China sa mundo. Panoorin natin ito. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang panig ng bansa at ng buong mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Mariel Soriano and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.